guys, another biyahe na naman tayo. Papunta ako ng guys, San Rafael, Bulacan ngayon. Sa Northwoods, bandang north naman tayo. Driving ako ngayon, pero papunta pa ako ng Alabang kasi nangingay mga pera. Pick upin ko lang si boss, then balik kami dito sa Skyway. Bandang north naman kami ngayon. Yung mga nakaraang vlog ko, pag nag-vlog si boss sa south, ngayon bandang north kami. So ayan, dito na ako, pababa na ako ng Alabang, pa-exit na ako. Ayan o, dating gawi, dito pa rin ako dumadaan. So guys, doon ako mag-video sa pagdating ko ng San Rafael, Bulacan sa Northwoods. Kasi hindi ako nagbi-video pag nandiyan si boss. Mahihain sa camera yan eh, di ba boss? Ay, wala pa pala. So guys, update mamaya. Pa-exit na ako ng Alabang. Ayan. So guys, dito na ako sa Alabang. Hindi ko lang alam kung baka magpalit ako ng sasakyan. Sana magpalit ako ng sasakyan kasi parang kulang yung gas ko eh. Hindi ako nakapag-gas. So wala namang problema kahit kulang yung gas ko kasi doon na lang akong mag-gas sa sa Bulacan. So update mamaya guys, baka magpalit ako ng sasakyan or ano ba. Update mamaya. Yan, papasok na ako. High five. Malapit na kami sa Royal Golf Club.
So yun guys, update. Dito na ako sa dito na kami sa San Rafael, Bulacan, sa North Woods. So hinatid ko na si boss. Diyan ko siya hinatid sa entrance. So binigyan ako ni boss ng pangkain ko. Sabi niya binigyan na ako ng pagkain ko. Park lang ako dito, ako mag-park. So park lang ako dito, hanap lang ako ng malilim. Sana dito yung ko, no, yung kaibigan ko ba. Dito na lang siguro. Okay. So guys, so dyan na ako kakain mamaya sa may karinderya dyan eh. Malis kami kanina dun sa Alabang 11 AM. So nakarating kami dito sa San Rafael, Bulacan sa magwa-1 na, quarter to 1. So yun, binigyan ako dating gawi. Kakain lang ako guys, and after nito pahinga kasi alas 5 pa daw si boss matapos ng mag-golf. Diyan siya nag-golf. Mamaya pakita ko sa inyo. Kain lang ako, gutom na kasi. Sige, update mamaya guys. Hindi ako naka-video kanina kasi nandiyan kasi si boss eh. Ayan, chinilas niya. Ayan, tubig niya. Diyan siya nakahiga kanina. Habang nasa biyahe kami, tulog siya. Okay, sige guys, update mamaya. Kain na ako, gutom na eh. Hindi na pa ako naihi guys. Ihi lang ako. Grabe init guys, kain lang ako saglit. Doon lang tayo upo. Dito mas maganda dito. Malilim ba? Diba? Ayun, dito. Grabe init. Init. Grabe. Ayan, yung sasakyan ko. Ayan guys, dito tamang upo lang. So habang nagugop si boss, ako naman dito muni-muni. Grabing init. Ayan, dito lang ako upo. Okay, kita ba guys? Snack tayo. Ito yung snack ko ngayon, mag alas 3 na. So dito pa rin ako. Ayan. Init, grabe.
Popcorn. Tapos kape. Sobrang init. Sobrang init. Tapos nagkakape. Pinoy talaga, no? Dalawang oras na lang ang antay ko. Balik na kami ng Makati. Galing Makati, mga 2 oras yung biyahe papunta dito. Chocolate, maganda yung chocolate na ano eh, Cloud9 kasi ang pawala ng antok to sa biyahe. Ganito ako guys, kapag nasa biyahe ako hindi ako natitipid, kain talaga ako, kain. Kasi ano eh, kapoy mag-drive kung gutom. Mahirap mag-drive pag gutom. Kanina kumain na ako. Ang ulam mo kanina ay ano eh, tilapia. Sarap nun. Tilapyang ano, paksiw, tsaka pritong tilapia. Walang niya. Bagong ngipin ko. Mani na naman. Pangbola sa antok. Nakakabingin yung ano dito, tahimik. Init.
Buhay driver. Nakatulog na ko ginulat. Ang uban nagpaandar og kuan makina kay kuan nag-aircon. Ako di ko pwede mag-aircon kay kamay na lang ang gas. Ay nako. Unya pa ko magpagas pag abot sa Alabang. Hi guys, update. Time check. Mag-alas 5:30 na guys. So hinintay ko lang yung chat ni boss. Dito pa rin kami sa San Rafael, Bulacan. Siguro ito kami nakasunod nito. Wala nang siuwi ano yung iba eh. Wala nang nakapark oh. Ayan. Ayan guys, tapos na sila boss. Karga na ni ate yung bag ni boss oh. Ayan, yung pang golf na bag. So malamang ano pa to, mag shower pa to si boss. Ayan. Ayan. So ayan yung bag trap. So dyan ko pipick upin yung bag niya. Tapos si boss doon ko siya pipick upin. And then diretso na kami sa ano, Alabang. Ayan. After Alabang, uwi na ako ng opisina. Iwan ko lang itong sasakyan. Then uwi na ako ng bahay. Pahinga. Kasi bukas maaga pa ako. Alabang naman ako ulit bukas. So ayun, time check. Mag-alas 6 na. Pero maliwanag pa rin dito sa San Rafael, Bulacan, no? Okay, hindi ako hindi ko pinandar yung makina kasi yung gas ko parang parang hindi aabot eh. So magpagas na lang ako mamaya pag nasa Alabang na ako and pauwi ng Makati. Guys, update ulit mamaya pag pauwi na. Bye bye. Hey guys, nag-chat na si boss. Tapos na daw siya. Ayan na siya, palabas na. So yun guys, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming salamat sa panonood. So the next day naman tayo magkikita. Salamat, bye bye.